Moms! Welcome back to my channel. This is Mom Judy once again. And ngayon, it's already 10:30 in the morning nga. And magbukas muna ako ng store. Actually, hindi ako nakapagluto na ngayon. Kasi, mag-alis na mo. Magira. So, ayusin ko lang kasi yung iba pang mga dapat ayusin. OMG, mukhang may naglaro dito. Kasi nagulo yung ating pancit canton, nagulo yung ating lagayan dito. Meron ako man lalaro na sige takbo-takbo dito. So, ngayon, gusto ko munang ayusin itong ating corner kasi dito nakalagay yung ating mga plato. So ayusin kaya kasi nagpagawa ako ng simentadong patungan niya dahil hindi nga siya pantay. So it's time to make arrange this. Kasi mamaya lilinis ako siya. And kung nagtataka kayo bakit ako rin nandito, wala yung mga trabahan ko. So, hindi ko muna sila pinapapasok kasi wala pa namang lulutuin. So, makakatulong din sa akin to para linis, makakilos-kilos. Kaya hindi ko muna sila pa napapasok unless kailangan ko na magluto ng marami. So, wala pa naman. Technically, wala pa naman talaga. So, mga iilan pa naman yung mga kumakain. So, may mga mabilisang food tayo, tapsi-tapsi kung gusto nila. Pwede naman. Just need to fix yung yung position. Ayan o, kasi hindi siya pantay. So, kailangan ko siya lagyan ng simento. Para hindi siya uuga, lalo na ang ilalagay ko dyan ay mga plato. Baka malaglag. Ala! Hindi pa rin pantay. Hindi pa rin siya pantay. Parang alanganin dito yung mga plato. Piling ko mababasag lahat. Dito ko pinato. Pero punasan na lang muna natin para malinis siya tignan. Grabe init ang panahon ngayon po. Hindi siya dito. Kasi siya pantay. Bago ako ng patungan ng pantay. Actually, itong na to, layer na to, ibigay sa akin ni Jana. Nung lumipat sila, umalis sila dito sa bahay. Iniwan niya na sa akin. Hindi ko lang alam yung rep kung mabawin niya pa ba. O what? Yung ibang mga teacher nag-uuwi na yun. Siguro kasi baka tapos na yung ibang grade levels. Magpapa-enroll. Tapos mag-lunch na. Tamang linis lang muna tayo. To make them secure, kasi bali. Kaya mong bana, may ako classmate. Kami get batch. Oo, nilipid sa... Oo, ningong ko. Sige, nag-lipid kami Oy, niya. estudyanta, pero ang unang tanawan ito rin. Kasi nila magkuhanan sila. Oo, at mahal. Hindi siya uga-uga. Oo. Hi, dalaga. Hi, dalaga na pala. Ay, bata mo yung kauban ni pagkakas na siya. Ano ba? Ang kali ko. Ano ka mapansit ka nante? Ha?
Ingay lang siya kasi ako yung lilipat ko yung Wala, tara susunod ka. Namin. Kanila tayo mo ba nila? plato. Mas maiba na ba yun? Ano ba yung orange na ganyan? Bibilang ko ng sapin sa mga susunod na araw. For the meantime, ganyan muna siya. Ay, ano ba yan? Mangko. Marami mga bowl for the soup. Madam, wala silang bagong sa mga Safety na siya dyan. Para mas mabilis ang kilos at abutan. ang lalaki. Actually, and ito yung ating style sa mga gusto natin. Nakanan na lang, bahala siya. Iba natin dala pong plastic cups. So, ayusin natin yung iba pa. Ay, kapilya. So, ngayon, yung aking unan naman ay paarawan ko kailang gusto ko linisan. Papalitan ko na siya. Ah, may ano pala ito. Ah, so may seafood. Ah! Kailangan ba talaga siya ibabad? Kasi ang dumi na niya. Kaya oh! Ang dami niyang sapin, in fairness. So maraming dapat siyang labahan. Hala! Ngayon ko lang napansin. Ganito rin ba kayo mga moms? Yung gusto nyong ano? Ibain tong... Ay! Meron pa pala. Yan, yung pinakalaman niya is maarawa. Ay! So hindi pala siya unan. O lalo, akala ko unan. So hindi siya unan. Ginawa lang siyang unan. Kaya naman, kailangan siyang labhan. Oh my God, ano yun? Kailangan siyang malabahan. Okay, now, dito na tayo sa ating mga sapin. Medyo mag-lighten na siya kahit paano. Sapin. Kasi minsan, dito po ako natutulog sa tindahan. So, ito yung mga pako-pako. Pag nakakatulog ako, kapag gusto ko mabango yung aking hinihigaan. Yung iba marunong po. Parang nag-stay yung mancha. So ayan mga moms, no, nalinis na natin ibang mga dapat linisin. Kaya lang, mga nagliparan ngayon. Ano ba ito? Bulak? Yun o. Kaya parang kumalat na naman. So ngayon, pupunta naman ako sa merkado, sa palengke. Kasi gusto kong hanapan ng kapalit yung
mga sapin ng lamesa at saka upuan. And nag-iisip ako kung anong pwede kong gawing kulay ng pintura dito sa aking tindahan. Ayan. So, samahan ninyo ako. So, ito. Tingnan natin. May mga plain kang linoleum. Yung rubber, yung medyo makapal. Maganda kasi yung plain lang. Magkano dito? Ay, manipis. 125 nito. Manipis. Wala, medyo makapal-kapal. Manipis lang kasi siya. Ano yung pinakamakapal nyo? Pareha lang. Pare-pares lang siya. Ito dito. Ano yung mga gamit dito? Ito. $125 din dito. Ito medyo makapal oh. Mas makapal to ate. Ha? 139. That's why. Ibig sabihin ito mas makapal. Number siya foam. Ha? Siya foam. Hindi siya agad matutuklap. Parehas sila nito. Ito yung design nitong isa. Diba? Para kita lang. Ito or ito. Alam mo mas maganda. 139. Parehas. Sige. Yan, meron din dito. Ito. Ano to? Yung plastic siya. Plain lang. Ang gano'n sa ganito? Ano white? 255. 255. Mga ganito. 129. Makapal ba siya? Ay, nipis. 139 ang gawiran daw. Ay, mga ganito. Sana medyo plain lang. Para hindi mahirap bagayan. Hanap tayo. Hirap mag-decide. Yan, lalo na kung maraming choices. So hanap pa tayo. Tingin pa tayo sa iba. Hanap tayo ng mga plain. Tsaka medyo makakapal para hindi agad nasisira. Nakarating na ako dito sa mall. Wala pa rin ako nakikita. Well, I guess pwede kong tingnan sa kabilang bayan sa Villa para makita ko kung may mga available doon na ibang itsura, ibang style ng linoleum. So for the meantime, dahil haggard na, chapoy na ako, uwi na muna ako sa farm. Ha? Ayan, thank you so much sa panonood mga moms. Actually, nagpunta akong DIY. Yung bibiliin ko, ibang yung dapat kong bibilhin, may iba ako nakita. So, may iba ako nabili. Gastos na naman, as usual. So that's all for the mga moms. Thank you for watching.